Chinita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama nyo, manggas para sa Sino? Ako. Mag-ingat sa bagong modus ngayon, lalo na sa mga rider ng motorsiklo. Isang lalaki sa Marikina City ang magpapakarwash lang sana ng kanyang motorsiklo nang biglang tinabihan siya ng dalawang riding in tandem. No. Sa kuha ng CCTV, kitang-kita ang dalawang motorsiklo na inipit ang rider. At ang isang rider, tinutukan siya ng baril habang ang isa naman bumaba at sinakyan ang kanyang motor. Dali-daling umalis. Ang dalawang motor, tangay ang motor ng sospek. Napadapa na lang ang biktima sa gilid ng gutter. Isinumbong na sa kapulisan ang nasabing insidente. Kaya kabisyo, doblehin ang pag-iingat. Lalo na sa masasamang elemento tulad ng riding in tandem. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kala ko ba safe na ang Pilipinas? Ba't may ganyan pa rin? Sino nagsabing safe? Ha? Sino nagsabing Sabi safe? nila. Baka fake news ng mga nalalaman mo. Kaya nga sinabi lang naman na safe na Safe ang Pilipinas. kapag Ayusin pagkatapos mo. mong magkaroon. 7 days before and 7 days after. Lalalalalalala. Ha? Nabayaran yung motor. Oo, correct. Nako, yun na nga, shout out sa mga riders natin. Ang hirap tuloy kasi ako mababait ako sa mga riders eh. Baka mamaya pala maling bait yung nabibigyan ko. Baka riding in tandem pala yun. O kaya baka hindi niya misis yung angkas niya, kabit niya. Dapat tayo. Wala pa naman. Doon tayo sa riding in tandem. Ha? Nung makita mo kasi yung motor, sinipit sa dalawang motor. Tapos yun, bumaba, kinuha yung motor. Parang walang nangyari. Tapos yung, alam mo yung, umiiling na lang yung biktima na wala siyang helpless key. Kaya bibigyan natin ng tips. Ano bang gagawin? Ako din kasi parang di ko nakakabulin. Okay, Ayun na nga. mapapagod ka. Tingnan mo na lang din. Pag nag-semplang tatawanan ng malakas. Tapos yung sabihin lang yung motor niya, wag naman. Hindi, may mga tips na ibibigay kahit papano. Kasi yung iba kasi may mga iniisip na habulin ko, ganyan. Pero, Number 1. number 1, wag mo palang habulin. Lalo na pag mag-isa ka lang kahit alam mo yung direction. Kasi Paano mo delikado. malalaman kung seryoso sa'yo kung hindi ka mo hahabulin kung seryoso? Oo nga naman. Yung riding in tandem, hindi na riding in Ano ba? tandem Akala yun ko eh. magjowa. Hindi yung magjowa, yung riding in tandem. Okay, tapos? Wag lumaban kung lalo na may baril o armas. Wag ka nang lumaban or gagawa ka ba ng parang extra movement na parang magugulat sila. Ayan na. Mama, baka matugsingaw. Ganun na mangyari sa'yo. Oo, okay. Tapos, Next. ibigay na lang kung anong hiningi. Bigay mo na. Nyari, motor. Kung Ako yung helmet ganyan mo, bigay mo na. Kapag nakikipag-iwalay sa akin, binibigay ko na talaga. Ay, hindi Ano ka ba? magjuwa, mag-riding riding in in tandem. tandem. Bigay ko sa'yo. Bigay ko Ayan. sa'yo, yan. Tapos, Next. kailangan mo maging observant. Na, quiet ka lang, kahoy-kahoy ka lang, pero nag-observe ka na. Ano bang obserbahan mo? Plate number, kung kaya mong, kailangan talagang i-memorize yan. Yung plate number ng motor, color ng motor, color ng helmet. Ang ganun. problema, pag walang plate number, Anything na, meron ba siyang tattoo? Yun, yung mga... wow, paano ko naka-overall? Siyempre, hindi mo makita yung tattoo. Kasi,
Alam nyo Nasa yung bikini. ganyan, yung tatandaan mo yung mga identifying kinemero. Hindi mo Yun. naman magagawa yan eh. Yun na nga, kaya nga bibigyan ng tips na maging observant ka. Pero ayan, naaalala ko talaga kapag halimbawa may tattoo yung babae. Eh tas yung misis niya walang tattoo. O di kabit yun. Hindi ka Kabit yun. magjuwa. Ano ba? Riding in tandem nga. Sige, Col, padayon, Ano Col. pa, ano pa? Tapos, syempre, layo ka dun sa lugar na... Layo. Na pinangyarihan, hanap ka na matao, kahit paano, para safe ka. Kasi hindi na yan susugod sa iyo eh. Kasi marami tao na, tsaka tawag ka ng 911. Ano bang kunyari, sa Bacoor, ano ba doon? 161. Oh. Mm-mm. I-google mo Tawag na ka. lang yung sa iba. Tawag yung ka, sa tawag QC, ka. ano ba yung sa ibang mga city? Sa Yan, Pasig, 911, mga tawag. ganun. Oo. Oo. O, tawag ka agad ng mga ganun, tapos, ayan, magpa-blotter ka, file ka na. Ayan, sa ayan police. talaga pag may kabit talaga, blatter talaga agad. Hindi Kasi ka para na- magjuwa. Ano ba? Riding in tandem. Sorry, Oh. sorry. Oh, yeah, yun yung maganda yung mga tips na yan. Salamat. Palakpakan natin si Uncle. Thank you, ChatGPT. True initiative. Mangkanor. Mangkanor GPT. Mga kanorchi. Ano ibig sabihin ng GPT? Girls, basta G-girls yan. Tupalo na lang yung PT. Girls, follow to. Palo, galing talaga. Nung riding in tandem. Magjowa. Ah. Pumunta ang Antipolo overlooking. Yung magjowa? Yung riding in tandem. Wow, lahat nga. Oo. Sige, kaya mo yan. Nag-ano sila? Ganun. Sige na. Nagbebang. Yan na naman tayo. Yung magjowa. Yung riding in tandem. Kaya pala. Pumunta sila sa Marilaki. Nag-ano sila doon, nag-banking-banking yung motor nila. Yung ChatGPT? Bakit na GPT yung magjowa. yung magjowa. Oh, magjowa. Terno pa nga sila ng helmet eh. Wow, yung magjowa? Yung riding in tandem. Ano yan? Twinning. Twinning? Yung magjowa? Yung magjowa? Yung riding in tandem. Sana makarma sila. Yung riding in tandem? Yung magjowa. Kasi may may mga jowa sila eh. Yung magjowa? Yung riding in tandem. Oy, Taas ang kamay! sabi nung... Sandali, guys. Direct Phil, sino nagsabi niyan, Direct Phil? Sabi ng Hindi kasi nagpupulis-pulisan police. eh. Na, yung riding in tandem? Yung magjowa. Oo. Meron silang ano pala, acting. Ano yung acting? Roleplay. Roleplay. Yung paborito mo talaga yung magjowa. Yung riding in tandem. Okay, maniwala na sana tayo, guys. Sabi ng motor ng riding in tandem. Sabi ng motor ng magjowa. Mansari na sila. Yung magjowa? Yung riding in tandem. Nagpakasal pa nga yan sila eh. Yung magjowa. Yung riding in tandem. Hinuli na ng pulis. Yung riding in tandem. Basic. Dapat yan. mahuli yan, ha? Mga kabisya, alamin kung mayroong nalaro ka naman sa... Love those! No boundaries! Natin sa atin ang... Charm Fabcon Purple Eternity! At ng 90 Points of Love Radio. Siyempre kasama pa rin Mang Kanor! Tita Max Tanya Chinita. Uncle the Goal sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo bang i-memorize yan? Ay, bago ako mag-basic, sino yan? Diwata with Tabi. Tabi! Metro's #1 Love Radio. Basic!